Yan, magandang tanghali sa iyo, te. Taga saan kasi kayo, te? Taga Montalban. Taga Montalban? Nung nagpunta kayo dito, te, nasakit nyo, te? Masakit yung sikmura nyo, te. Pero, te, kaya masakit yung sikmura nyo, may palipad hangin kayo kanina. At kaya nasusugod kayo sa ospital. Ano yun, araw-araw? Hindi naman po. Umpisa nung 3, nakadalawang balik na po ako ng ospital. Nakadalawang balik na ng ospital. Sa nervyos, te, no? Tapos sabi, wala naman daw po akong sakit. Kasi hindi makikita ng doktor yon kasi may sakit ka sa spiritual. Palipad hangin. Ngayon, te, nagamot ka na, naging okay na. Ano nang pakiramdam mo ngayon, te? Okay na po. Okay na. Yung sikmura mo, hindi na siya masakit. Ngayon, ano pakiramdam mo sa sarili mo, te? Okay na po. Okay na, wala na sakit. Masaya kasi wala na akong sakit. Yan. Sige, te. Maraming salamat, te, Salamat po. Okay, unang-una sa Panginoon. Okay. Thank you, te. Bye-bye. Bye-bye. Okay.